Hi everyone! Pag nanay ka na talaga, no? Dapat mahaba ang pasensya natin, lalo na at may mga anak tayong hyper na kamukha ng tatay nila. Pero minsan talaga bilang nanay sa pag-uugali natin, hirap na hirap tayong kontrolin ang pasensya natin. Lalo na sa akin ha, sa totoo lang kasi napaka-ikli lang ng pasensya ko sobra. Yung tipong magre-react agad o di kaya galit na agad. Kaya saludo talaga ako sa mga nanay dyan na sobra-sobrang napakahaba ng pasensya nila sa mga anak nila. Di lang sa anak ha, kundi sa ibang tao na din. Anyways, hindi ko nilalahat yung mga nanay ha na may kapareho ng ugali ko. Kaya me, huwag ka mag-react agad dyan. Kasi if it's not you, then it's not gonna hit you. Maniwala kayo sa hindi. May mga nanay din talaga na gustong-gustong malesen yung pagiging mainitin ng ulo sa mga anak nila. At isa na talaga ako dun. Kasi in the end, tayo lang din mga nanay ang nasasaktan, nagigilty, napapaiyak. Alam nyo yun, yung pagmamasdan natin yung mga anak natin habang tahimik na or tulog na sila. Saka kukurutin yung puso natin talagang mga nanay dahil napagalitan natin sila o napaluma natin. Kahit hindi naman talaga natin ito gustong gawin sa kanila. Kasi sobrang mahal natin ang mga anak natin, di ba? Minsan lang din talaga aminin natin sa mga sarili natin bilang mga magulang na nasosobrahan din tayong disiplinahin yung mga anak natin na hindi match at their age. Kaya for instances, gawin natin ang mag-sorry sa anak natin kasi hindi naman yun magiging kabawasan natin bilang magulang kung humingi man tayo ng sorry sa mga anak natin, di ba? Kung nagkamali man tayong mga magulang. Hindi lang yun para sa ating mga magulang kundi para din yun sa ating mga anak na lumaki silang mabuting tao at matuto din silang humingi ng sorry sa mga taong nagawan din nila ng mali. Tsaka walang ibang mas importante talaga ang makita natin silang masaya, malusog, yung walang sakit na iniinda. Sapat na yun talaga para masabi mo sa buhay na, ay, thank you Lord, napaka-blessful kong tao dahil may anak akong mahal na mahal ko at mahal na mahal din ako. Kaya huwag tayong mapagod, mahalin at alagaan natin yung mga anak natin. Ciao!